We're going 90. May truck dito, kasabay ko, 90 kami. That's 90. Asan yung hangin na sinasabi nila? Musta Pilipinas? Well, eto, dala ko yung Dominar dito sa SLEX. Pupunta kasi ako dun sa shooting namin ng The Big Show sa Tagaytay. Updated naman yung papers natin sa 400cc. Wala namang siguro issues, pero tingnan natin kung pahihintuin tayo or we will be apprehended. Dito naman sa Expressway, di mo naman kailangan humataw talaga. Maintain ka lang ng required speed, 60 to 80, okay na yun. At itong bus, bihira naman humataw yan, hindi ka naman nahanginin yan. Kadalasan pa nga traffic dito eh. Hindi naman talaga issue yung hangin na yan. Tingnan mo yan, traffic na. Yung iba sinasabi na pag dinaanan ka ng truck or bus na matulin, hahanginin ka. Hindi naman ganun kalakas yun. Hahampasin ka pero not enough to throw you off. So, ang gagawin mo lang is simply roll off the throttle. You'll be fine. Yun lang naman lagi ginagawa ko. Maski anong 400cc and up na bike ang dala ko. I hope you can see this. Laging traffic dito kadalasan. So yun, habang binabagtas natin tong traffic, isang malupit na intro. May kasabay akong rider sa likod. Tingin ko Super 4 yung dala niya. Oh yeah! Woo! Welcome back Pilipinas! Ito tayo ngayon sa SLEX. Kasama natin ang Dominar. Yan, nakikita nyo. Papunta tayo sa shooting ng The Big Show, which will be aired this October. Santa Rosa kami magkikita. Hapon na ako inabot. Kaya eto, nag-expressway ako. Mahangin ngayon. Nararamdaman ko yung hangin sa katawan ko. It's not enough, like I said, it's not enough to throw you off. And I'm like what, 80? Yeah, 80. Relax lang. Yan lang naman talagang technique dito sa expressway. Hindi mo kailangan humataw. Just keep, the minimum required speed. You'll be good. Hindi mo kailangan magpasaway dito dahil diretso lang ito. Well, pag traffic, nag-filter ako. Pero right now, it's smooth, no? Yung iba naboboard sa ganito 80, well ako hindi. Well, nakaka-board naman talaga ito expressway kasi diretso lang. Pero ibig sabihin is hindi ako naboboard na yan, tulad niya, magganong-ganon. Wala akong need to go for speed. Kasi kung meron, I should have bought a super bike. This is a touring bike. Siguro dami tumataas ng kilo pag nakakita ako dito. Dominar sa Expressway, and mag-isa lang ako, wala akong kasama. Sa social media naman, alam naman na karamihan, updated na yung paper sa 400cc. And the paper of this bike is recently updated to 400cc. So I'm really comfortable riding this. Sa mga nagtatanong kung paano magpa-update ng papers, please coordinate with Kawasaki Philippines. Nagkakaroon sila ng mga batch or scheduled RSU. RSU is request for system update. Kailangan mong dalhin yung papers mo, kahit yung Xerox copy lang or yung original. If you have the original, pwede naman yung Xerox copy, yung photocopy. And of course, kailangan dalhin mo yung bike kasi stencil yan. Yan ang ipapasa sa LTO na Kawasaki Philippines. Now, paano malalaman schedule? You have to join various Kawasaki, Bajaj, Dominar page groups. Ina-announce nila doon yun. May mga groups na nag-a-announce doon. Search mo lang, makikita mo yan. Join ka lang, ma-update yan. Nothing really special dito sa Expressway, pero convenience lang talaga. Pero wala ka naman makikita mga view dito mas, in fact, pag going to Bicol, mas gusto ko pa yung sa kabila dumaan, sa Marilaki. Mas enjoy pa yung view. And kung makikita yung sa kabila, sobrang traffic na. Wow, ang haba. OMG. Look, I don't know if you can see that, pero yung file
ng vehicle, sobrang haba na. And it's barely moving. Ako naman nag-filter lang ako pag kailangan, kapag sobrang slow moving in traffic. But this is tolerable. I'm going like 60, 70. Hindi ko kailangan magpalit-palit ng lane. Nagbabalit lang ako ng lane pag yung sobrang bagal yung nasa harapan ko naman. Kasi dito pag sobrang bagal ka at nasa gitna ka, delikado. Pwede ka magbagal dito like 60 dun sa slow lane. Kaya nga sinasabi ko, pabor ako sa pagbaba ng limit ng expressway, no? Bababaan ng kahit 300cc man lang. Kasi there's always the slow lane where you can just go 60. No one will bother you. Hindi mo kailangan humato mga rera dito sa expressway. Kahit 125cc kayang-kaya dyan sa slow lane. 60 kaya yan. Pero ako sa ngayon gusto ko 300cc. Now bakit 300cc? Well, sayang yung technology ng karamihang modern bikes ngayon. Katulad na lang ng Royal Enfield. Yung mga 350cc nila, it's more than enough dito sa expressway. I'm going like 80. You know, yung Royal Enfield, they can go 120, babaran yon. Walang babaan ng throttle yon. Kayang-kaya nun. And 120 is way above the required limit. 100 nga lang, alam ko, maski sa SLEX. So 300cc is more than enough in my opinion. Santa Rosa exit ako. Hindi ko alam kung saan yun. Uy, police, lagot ako. The police. Pow pow. Yeah, we're going 90. May truck dito, kasabay ko 90 kami. That's 90. Asan yung hangin na sinasabi nila? Wala yung hangin yan. Huwag kayo magpapaniwala dyan. Kahit 100 patakbo ng truck na yan, hindi ako itatapon sa kabilang lane yan. And mind you, the Dominar is not that heavy. Magaan to. At times kailangan mo mag-speed up kasi baka naiilang din yung sasakyan sa likod mo. Tulad nitong sasakyan ko sa kaliwa. Lumipat ng lane yan kasi siguro kababagalan sa 60-70. Okay, dito na ako mag-change lane kasi malapit na ang aking exit. Dito kahit 60 ka lang, walang problema. Slow lane to. O-overtake ako sa napakaraming motor. Siguro mga 20 mahigit na motor na overtake ko dito sa expressway. My exit, Santa Rosa. Oh yeah. At ang masakit dito sa expressway, ang pagbabayad ng toll fee. Sabi nga na isang viewer natin, kalokohan niya expressway na yan. Yung ibabayad mo sa toll gate, napakalaking gas din yun. Which is, I agree talaga. Ate, wait lang ha. Nasa wallet eh. $175. So yung 175 niyan, malaki rin yan pang gas. So tama yung isang viewer natin na minsan hindi convenient ang expressway kung di mo kailangan. Sorry te, naka-vlog ako eh. Live tayo. Kamay ka naman te. Sa YouTube to. Ayaw ni ate kumamay. Sige po ate. Alright. That was a really clean and smooth ride sa SLEX. So hahanapin ko na sila dito sa Santa Rosa. Maraming salamat Pilipinas. If you like this video, please hit like and subscribe if you have not subscribed yet. I'll see you again on the next adventure. Ciao baby. Ang yan, Starbucks daw. Saan nung pupunta niyan?